Day. Ang talabi, sukat na sinatao nga kung nga pala takang sa iyo din. Ako nga dyan, hindi. Ang tamo ko sa handyo para sa ato ng pamilya. Ikaw ang hando mo para sa ato ng pamilya? Ang hando mo sa akin ng pamilya na magkaroon kita sa maraming kasabuhi. Ha? Ano mo namin yung kabuhi mo namin mo? Kabuhi mo namin? Kaya, ito nga ako ginagawa. Kaya ako lang gusto ng Kuya Bay. Handong? Marami ka kabuhi? Kung amo lang malagali ang imo handong para sa atong pag-ugdanay sa uli. Sugod-sugod. Break na ka. I hate you! I hate you! I hate you! Wow! Hindi. Ako nagtura ko. Ano ba? Kaman ako pa rin mga itura mo na. Ano ka palang harap ka ng mata mo? O, tatawa ka na lagog na yun. Sinibig ka mo? Ano problema ka? Ano problema? Imbrikan ako sa akong amigo. Ikaw medyo Ano? ako na-control ko. Te, paano yun na? Sabang, kiispida ka. Gadaw mo sa kulong mo sa balay, naganitog-ilog-ilog ka, nagawa. Nabrikan ka na yun, di pa oras. Bata ka pa, tangit, uligan mo ako anay sa ang lama, ang pangikas ang pilihan. Pag dapat tagatuon, ikaw yan, di kaya nasabi ng video. O sige, para makarecover ka. Ha? Diri ka sa balay, manglaba, manginlok sa balay, muli pa kong gaspindan, ha? Hindi ka nanay mag-ulog yun. Patayo na, ino ka pismila, okay? Please, mami. Okay. Kanami kaamon niya asawa. Subong balantay si amon niya mag-asawa. Ay ka. Hi, babe. Sino mo? Bata na ho? Basta mo ni. Bata ko na? Pero, kagwapa ang ulay. Hindi ko na bata kayo nagkapanagyo. Iwo na iya ka siya, kung hindi nakabata. Ano po nila bata? Hindi ko na pasubok na natin ang bata. Ikaw, bakit gwapa sa imo sa una? Pasubok ka na ano ka na sinahaw? Ano na ako sa iyo, ay? Ako ka na sumo. Oh, hoy. Ang inay pa rin, anniversary natin, para itali sa imo. Para itali sa imo, galing, nakibot ako, tapos, ano tapos, diba? Ikaw mang gani, ano ang tamo sa iyo? Dito ka ito mo. Hit ko siya. Hoy, kung hindi ko pa duting-duting, toxic! Ah. Ikaw ha? Makita ka pa kaliwat? Wala ko na ba yung kahimulat ko sa imo? Wala na! Layas! Punta ang bata mo, hindi mo gusto! Hindi po. Anak? Ano na pakita mo ang bata? Ako pang ipalagaan ko, anay. Kaya nagdalagan, kaya inaway ka mo. Ano ang problema? Bibiyaan niyo na po, ma. Wala na po. Hindi ko
May sawan. Ano yun? Kita mo na magpadayon ng ikaw sa padayon ng ikaw sa inyong kabuhi. Kaya may alak din na iyan ang ginagawa ginagawa sa inyo. Ha? Oo. Ang Diyos ay ang tugon sa mga problema sa mga halagin sa mga masukan. Galing, magpapanimahan ka. Anay ha? O sige, dali na. At ito ka sa balay, kaibigan ka naman sa inyong mga friends. Ang isa ako rin ang isa nagsampo. Ako ng mga asawa niya, kasi Diyos. Ibalik ako ng Diyos. Hello, baby. Hi, baby. Para yung sa'yo mo. Sabi mo sa asawa, ako gumayaan. Tapos ang aking gusto, hindi pa nagwala ako. Ang aking gusto. Kaya naman ibig-isipay, gawin namin, anong puso ko? Kaya namin ibig-isipay sa mga pilon. Dapat mas? Ngayon, muro magbintay sa mga pilon. Hindi siya kasi lubig. Ano ako hindi mo man? Sige, go. Yes? Sino ka mo? Mga kanibasar, kami sa artista, magaligya kami libro. Nakita mo rin mo? Kita mo rin? Ako hindi gamiton para maghikog. Din sa badyo ko. Matapos niya ako na problema. Sir, nakakapikog ikaw, sir. Talagang sir na may ara, ang ginoo na talaga sa inyo, maskin bayaan na sa kanan. Ang ginoo nga amin na gina-serve. Grabe kita niya mapagpadala sa inyo. Ang mga naging padalaya kami, ngayon hindi pa maghikog. Kaya ang inyong mabuhi, may purpose pa. May time ka pa nga magbago, sir. Dura ko ka asawa. Bagma ang gina. Istorya. Buwi na. Ang ako nilugyan ako ginigog na. Buwi na. Sino, bagma naman. Sino na ka ginagawa ako maon nga gina. Presentar niyo ko. Ha? Mahigog na di kuya. Sir, at least kung maghikog, sir, basahin ni Gala ng libro na ini. Kag kung matapos mo nabasa, kag kung amutan niya po hindi mo malabas sa Pico Friend. Pero mas nakadali na para makilala mo dito o ginasimba na mo. No more life. No more pain. Never crying again. When Christ returns. Totoo ibig ako sa basa? Ano ba namin sa inyo na binuo, no? Huwag na kayo mag-ibig. Kasi nagpagkat ka. O kung hindi ka naging pagkitan. Wala ka naman, hindi. Hindi ka sila nakasikat. Ang gugma ni Jesus. Ang Jesus. So ako na din niya sa mga kapilin ang hindi bagay na nakasita sa akin. Hindi ka ang bagay na hindi ko malahan yan. Pagkakong ako nila, pero
Ako dito rin sana. Ito tugid na lang ang pagdiri mo. Wala ka hindi mo buliman. Hindi mo ko sa ako na mabuliman. Sir, kung ano man sila, sir, ang nagbuo mabuli mo. Basahin natin na ang Bible kayo na. Kaya alam nila ako basta naman yung dalawang masabi mo. Okay lang ba na sir yun eh, kung pray na namin siguro. Hindi din ako makapag isa sa inuwan ng Diyos. Hindi na kalagaran. Sige ba pray ka? Amen. Sige sir, kabutaan mo kasi mag-sir sa bagong kung kasama sa bahay. Eh, dito rin ako, hindi siguro. Sila ba ko yung kasawa? Hindi ko yung tatlo. Hindi ko na. Sa kiri lang natapos ang aming presentation. No? So, kung mga kamatsagan natin ang atong kabuhi na wala na sa kapatuan, wala na sa kulon, panatingin natin ang atong kabuhi. No? Kalapit ito sa Ginoo. No? Kaya may mga time na ang Ginoo mismo kapadala ng isang tao na mag-reach out, no? Sa aton nga ng pabalikon kita sa iya. Kahit mas manaming pagig mga kauturan, kung kita mismo, maging kaalay na sa tusong mga pamatanon, no? Nga tungod sa ila, wala nagpadayon sa pagsikog at ang tao nga na-broken hearted, no? So, kita bumigat ang mga tao nga mga nasakitan, no? Mga nagkinangal sa guli sa Ginoo. Happy Sabbath. Amen. Amen.